kaibigan, magandang araw po sa inyo. Uli ay may isi-share ako sa inyo sa video na ito ang dahilan kung bakit nag-overheat ang unit na ito na electric fan. Marami ang hindi nakakaalam marahil na isa ito sa nagiging dahilan kung bakit mabilis na mag-init, mag-overheat ang electric fan. Ito ay namamatay dahil pumuputok ang fuse nito, dahilan para hindi na magamit. Ito ay hindi alam ng karamihan na maaring maging dahilan ng overheating. Sa inyong nakikita, ang shafting at ang fan blade na kulay itim, ito ay siyang magkaparis. Dahil ang shafting ay half moon, may half moon ang pinakadulo. Itong kulay blue na blade ay walang half moon sa kanyang butas. Kaya ito, hindi ang kulay blue na ito ang tunay na gamit ng unit ng electric fan, sapagkat ito ay hindi ko makakapit doon sa hugis ng shafting. At itong kulay itim ay siya ang katugma ng hugis ng half moon ng shafting. Kaya pag isinaksak mo ito, ikinabit yung blade, ay pag-ikot ng shafting ay kasamang umiikot ang blade dahil sa hugis half moon ng dulo ng bakal. Tingnan natin kung ano ang magiging resulta kung papalitan ng mas malaking blade ang electric fan. Yung dating kulay itim ay ginawang kulay blue na mas malaki kaysa dati. Ito ay sabay o pareho ang speed ng i-video. Pero kung ating mapapansin, yung pag-ikot o pag-swing ng kulay itim na blade ay mas mabilis. Ibig sabihin ay magaan ang kanyang load, o yun ang kanyang dinadalang karga. Kung sa sasakyan sana load ay pasahero, o yung bigat kanyang dinadala. Dahil yung kulay blue, maliban sa mabigat yung blade, mabigat din ang ikot ng hangin, ang tapon ng hangin. Kaya ang resulta niyan ay tataas ang amperahe at mabilis na mag-overheat. Sana nakapagbigay ako ng konting impormasyon, tulong para hindi mag-overheat ang inyong electric fan. See you next vlog. Bye bye.